Dahil nalalapit na ang pinakahihintay na pagdiriwang sa rehiyon, ang Bicoloco Hot Air Balloon and Music Festival 2025. Alamin natin kung excited na ba ang mga Bicolano sa 3 araw na selebrasyon na ito. Ma'am, ngayon pong nalalapit na ang celebration ng Bicoloco Festival, ano po yung nararamdaman po ninyo? Excited. Ina-expect ko na mas madami pa yung mga hot air balloons. Exciting na may mahiling akong naglayog-layog na hot air balloon, tsaka nagagwapuhang mga artista. Wow, I'm excited to witness once again the hot air balloons which will highlight the majestic Mayon volcano here in Albay, Philippines. Nakaka-excite kasi parang rare siya, rare na festival activity dito sa Bicol region. Inaabangan ng mga tao yan. Excited kasi babalik naman yung Bicoloco. Aside from the hot air balloons, ano pa po yung inaasahan yung mangyari? Of course, I'm expecting meron po pa-concert. Mga fireworks, tapos yung mga pa-concerts nila. Pero gusto kong makita ulit yung pumunta dito ang banda, yung Cup of Joe. Yung exhibition ng drone ba? Yung maraming ilaw sa kalangitan. Siyempre, yung mga hot air balloon din na sana may mga bago na rin na mga unique na hot air balloons. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Tara na sa Bicoloco Festival sa darating na Hunyo. Huwag palampasin ang pagkakataong ito na makasama ang pamilya at mga barkada. Kita-kits mga kaaksyon!